Gandang araw po sa inyong lahat. Yan po ang buhok na gugupitan natin ng krokat. Gamit natin regular clipper with a 3/16 attachment. Buti nakarating si Mrs. Para may katulong sa paghanda ng anong harap the future. Si mamaya may tatawag sa akin eh. Parating na rin yung hindi namin nasabay yung mga anak namin. So, parating na rin ito December. Ang Tatlong anak. nangyayari kasi sa atin, maraming masusurprise pagdating ng retirement. Kala nila time to enjoy. Pagdating nung pensyon paano i-enjoy natin to? Mas marami pang kita nung nagtatrabaho kaysa magpipensyon ka na. Ay kung parehas ang ang gastos, mahirap mag-enjoy sa konting kita. So, yung iba, alam nila yun, pinagkahandaan. Kaya ang sinasabi ko naman sa kanila, magandang may asawa ka. Hindi lang yung iba yung asawa at kinakasama. Iba yun. Because kung nagsasama lang kayo, mahirap, it's hard to apply rules and regulation or even the law on you as couples. But if you are husband and wife, then yes, the law applies. Yung tinatawag na pag-ari ng mag-asawa. Diba? Tama. Kasi sabi nila kahit sa Panginoong batas ng Panginoon, maging isa kayo kahit dalawa kayo. So, correct. Iba. Kasi yung iba, diferensya lang naman papel, hindi po. Kasi si Panginoon mismo nagsabi, ang mag-asawa, kahit dalawa sila, maging iisa. So, to me, it's better to be called husband and wife rather than my partner. My best friend. Now, pagdating sa finances, mas matalas ang apat na mata kaysa dalawa lamang. Tama. Uy, mali yata yung ginawa mo. Bakit? Ganito kasi. Ay! Ano pala, no? See?
maging magaan ng nabigat na problema. Hirap naman yung, dalawa kayo, mag-asawa kayo, pero, bahala ka. Bahala ka. Sa akin, hindi nagtutulungan yun. Tama. Huwag kang mahiya. Iisa kayo eh. Think about that. Iisa kayo. So, walang sa isipan na yung walang kwenta ba? Useless. No. Everything is basta you're using your good common sense. Holy Spirit is dictating you to do that. Hindi kayo makapagsalita, makapag-isip kung walang nag-guide sa atin na superpower. That's God, the Holy Spirit in us. Diba? Ano ang pinagsasabi mo? Diba? Tama ako yun. Oo nga pala, hindi ko naisip yan ah. Palaging nakikiusap ang Panginoon sa atin. Nasa atin ang kung nakikinig tayo o hindi. Kasi gaya ng matigas ang ilong bata. Kahit ilang bisis pagsabihan, ayaw makinig. Gaya ko. Kaya sinasabi nilang, may sinasabi nilang high school dropout. Isa ako doon. Nung araw. Na iba ang parang maganda sa akin eh. Hindi ako nakinig. Pero tingnan mo naman. Kaya believe na paniwalang-paniwala ko sa Panginoon. Hindi niya akong hinayaang mamatay. I could have been gone. Pero ayaw niya. So I'm still doing that. Pag hinayaan niya ako, siguro patuloy ang kwan. Sobrang pag-iinay. Dito, hindi ako nabilanggo despite of my drunkenness and bad habit in the Philippines. Nung napunta ako rito, binilanggo ako 3 days. Bakit ka? Drunkenness, drunk driving. Yun, umiyak ako. Dahil tumaas ang insurance. Hindi ko kayang bayaran. Kulang ang tawag ko sa army. Kaya nagpatulong ako sa liaison. Nakakuha naman ng mababa.
Ayun. Sinikap kong hindi na maulit. Hindi na kaya minom. After that, Hindi na ako bumalik sa pag-inom hanggang sa so many years after. Hindi na ako nag-inom. Sabi nung isang eksperto daw sa alak. Actually, sabi nila, you can drink without getting drunk for your health. Yung wine, red wine. Kaya bumalik ako uminom ng red wine. Pero hindi na sa paglalasing. Yung mababa lang ang alcohol. Mataas pa ang beer. Kasi maganda raw sa kalusugan. Yun. Hindi na ako mababahala sa driving. So, yung mga kaibigan natin nung naisipang hihinto ang pag-inom tuloy. Awa ng Diyos, maaga ako nagising. Kasi ang pag-iinom pala, isang dahilan sa colon cancer. Sobrang pag-iinom. And smoking also. Ako noon, 3 pakikitik. dami. Sunod-sunod yan eh, kung naglalasingan tayo. Kung minsan, magdamag. Minsan, yung long weekend, naku, Pag long weekend. diretso niya ng inuman. Sigarilyo. Pwede nang pang-smoke ng isda siguro yung nanggagaling sa bunga namin eh. Paramihan ng usok. So, I learned the hard way. Pero nagising ako. Hindi ko na pinilit na sige pa rin. Nakinig ako after that. Nung sinasabihan ako ng mga pamilya ko sa atin, hindi ako nakikinig. Kaya mali yung gradyon. Dapat doon pa nakinig na ako. Nagkantay pa akong gagastos ng binigay ko lang yung pera ko sa government. Imbis na papunta sa pamilya namin, was wasted. Ano. At least, buhay pa rin. Sa mga kaibigan ko, wala na sila. Dahil sa paglalasing. Yung tumagit sa akin sa munisipyo, kasing na
nagmumotor. Patay siya pati angkas. Grabe yan. Tinangay ng Philippine Army. Uy. Ay, umiyak kami, wala na. Ganyan. Tama lang iksi. Okay. Ay, sa taas. Konting bawas pa po kaya di. Okay. Yeah. So, yeah. Pagbutihin at sa mahal na mahal kita. Yeah, right. Easy to say. Can you do it with your action? Yeah. Mahal na mahal kita pero hindi mo naman binibigyan kita mo. No? Mahal na mahal kita. Ganyan ka bang magmahal? Si Rapi, Tulpo. sumisikat dahil sa mga taong ganyan. Marunong silang magmahal. Maraming minamahal. Mali. Yung mga nangangaliwa. Oh, lalaki, babae. Parang mas maraming babae pa. Nakikita natin, buong mundo. Puro lalaki ang nagsusumbong ngayon. Diba? Kasi nga naman, sa yung opening, mga job opening di pang babae, ilan lang pang lalaki. So mas marami silang babaeng nag-overseas. Ano naman yung mga kapatid natin dyan. Oh, dapat apo mo inalagaan mo, hindi. Chicken crap ka eh. Kaya nag-alaga ulit ng bata. Imbis na apo yung inaalagaan, hindi yung mismong anak ulit. Siyang pangalawang asawa. Ayan. Okay na? Okay na. Ganda. Yan ang ilagay natin ulit. Ah, Baka totoo. growth oil. Saan nabibili yan? Kaya Amy. Ah, Saan nabibili yun? sa Salis Salon Supply, mayroon dito sa Tikatno. O kaya, baka mayroon din dyan sa Walgreen. Kasi ang Salis, Sa online, no? Sa online meron. Oo, ayun. Online pwede. doon na lang sa Amazon ba yun? Amazon. Ay, nako. Yung pupunta rito, ay, kung pwede lang grocery, doon na rin eh. Para hindi na alis. Lahat yata eh, nabibili doon. Oo. So, kagaling yung gumawa. Nasisiyahan din ako sa mga Pilipinong gumawa ng Chowking, Jollibee, Oo. no? Valerius, Goldilocks. Galing. Kasi parang all over the world na yun.
Hindi lang sa atin. Tsaka masarap pag gano'n, no? Yes, I mean, Pag gawang Pinoy, doon ako humahanga na kasawa yung ano eh. ang international population nasasayahan din. They are looking for it. Hindi yung tayo-tayo na. Gusto kong ma-improve natin yung paggawa ng mas malalaking bagay. Kasi yung tinitingnan mo yung YouTube, yung mga bagong improvement sa atin, dapat yun, ititinda sa buong mundo. Kaya nung mga regular bulldozer, maraming nilalagay ng Pilipinas na wala sa faktorya. Yung tricycle, ginagawang bangka. Yeah? Tapos yung tubig, ginagawang gasolina. Oh. Bakit hindi i-mass production yun? Oo nga eh. Kaso kakalawangin daw lahat no, ano. Kakalawangin agad yung mga dadaan ng bakal pag tubig ang ginawa ano. Oh, Mabilis lang masisira. siguro may ilalagay din na pangkontra doon para hindi kalawangin. Okay. Okay. Okay lang. Hmm. Ingat pa rin. Okay na yan, kaya very good. Very nice. Maraming salamat po sa panonood.